안녕하세요. kumusta naman ya? Chris Koreano Bisaya. Finally na-release ko na Korea. Grabe kayo pangitan akong kandeng dahil kaya nagkakinungutan ko ang anong wala nang pakitas kong kaneng. Kaneng! Kasta na ka kaneng! Tubag ako, kaya dito ka makita nagtago ka sa kabagnutan le. Ash! So umapapanang ito sa mo ba? Ay lagutan mo eh, asa makadapit? Hag-hide sa iba ka sa kuwa. Ay, kaneng! Ay, pangitan akong kandena ako kay abot mo asa siya din ako siya makitan. Ay, Blackie! Ay, naraman ka rin ni Blackie, kumusta na ka? Kaneng! Tubag ako, nagkaon na ka? Ay, nagkakaon na siya, matubagin niya akong kandeng. Kaya nagkakinungutan na sa kuwa, kadugkan na ako, wala kaka-video sa akong kandeng ba? So, nasa rin gano'n, kumusta ka? Okay na ka rin? Ha? Kandeng, tubag ako. Ay, alcohol, okay. Dagan kinungutan na ka ng itani mong kandeng. Shh, kaneng. Kaneng, kumusta na ka na rin? Ay, muna kandeng ako. Di ba? Okay na siya. So, okay na ka siya sa katalan. Tawagan ka ba mo, si Blackie? Ha? Muna kandeng ako. Kunungutan mo kung napas Koreanong kandeng. Ako sa Koreanong Bisaya. Ay, naghapak ko yung video sa inyo kaya kung kandeng akong gagawin ko ba